Good morning, Coastline Church. We welcome you and we are happy to be with you today. Ura kakabsat, aantay man gikinita ti rupan-rupa. Nagyaman tayo lata ti Apo taawan, iti makalapad, iti panagserbi, iti Apo. Kabsat ko, no, adda ka pa'y lang kita. Na aglablaba, wano ginaw. Nagyaman ti aramidam, isardeng mo kabsat, tapno may pamaysa tayo, iti agserbi, iti Apo. Ngam kastangarod, bago tayo nga, irugi iti panagdaydayaw ti Apo mapantay payman iti panagkararag idalad na tayo ni Mama. Yes, let's pray. Yes, Father God, we thank you for this new day that you've given us. Lord, agyaman kami, ti kinaimbag mo, ti kinapundno mo, Apo, ti biyag mi. Thank you, O Lord, for your protection and for your provision, O Lord, throughout this week. Madaydayaw ka, O Apo, and as we sing songs to you and listen to your message, O Lord, adaw Apo nga bendisyon am ti bawat maysa. Saganam iti puso mi o Apo, madumwag iti sasaom Lord. Lord, madaydayo ka, katagyaman kami, dahito iti kararag ni tinagan ni Jesus. Amen. Stamat kakabsat, I encourage you, halaan tayo mo't dagiti Bibles tayo, and we will read in the book of Psalms. Katdenggan tayo man iti baga, iti Biblia, no kasano iti panagdaydayaw tayo iti Apo. Dawatan tayo kini Ma'am Joyce. Psalms 145, verse 1 to 7. I will exalt you, my God, the King. I will praise your name forever and ever. Every day I will praise you and extol your name forever and ever. Great is the Lord and the most worthy of praise. His greatness no one can fathom. One generation commends your works to another. They tell of your mighty acts. They speak of the glorious splendor of your majesty. And I will meditate on your wonderful works. They tell of the power of your awesome works, and I will proclaim your great deeds. They celebrate your abundant goodness and joyful sing of your righteousness. Through you, I can do anything. I can do all things, 'cause it's you who gives me strength. Everybody na. Nothing is impossible. Through you, blind eyes are open. Strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible.
Apo nga panawen. Nagkrigat o Diyos ti agbyag, gapu ka nagiti nagado nga problema, ado apakakumikuman iti biyag. Pag we believe, Lord God, nga awan ti imposible ka. Anyaman o Diyos, nagiti paglalasatan mi. Ibagami latta, no kakatanop, how magnificent you are. Isu Apo iti hope me. Lord, awan ti imposible ka. Sikapay Apo iti kangatuan. Saan kami ngagserserbi? Iti Diyos nga awan serserbi na. Iti Diyos a pagserserbian mi. Isod kangangatuan a Diyos. Isod pudno a Diyos. At adaptoy kami Apo, we declare your goodness. You are magnificent, Lord. Let's sing a song, Kapsat. And as we sing, ingato tayo man, iti boses tayo, kahit di pa nagtaytayang tayo. We sing, who compares to you, who set the stars in their place, you who calm the raging seas that came crashing over me. Sing, who compares to you? You who bring the morning light, the hope of all the earth is rest assured in your great love. Come on, sing. You are magnificent, eternally wonderful, glorious. Jesus, no one ever will compare to you, Jesus. When the evening fades, let's sing. When the evening fades, come on, let's sing. You call for songs of joy as the morning waves. We, your children, give you praise. You are magnificent, eternally wonderful. Lord Jesus, oh Jesus, no one ever will compare to you, Jesus. Nakapsat, kantaan tayo mamat hindi Ilocano. Walang sing. Pakay padaan, inurnos mo tanatan, bye-bye ket pinagtalan, tanek apakal mesa, pakay padaan, sikaan ng tetilawa, namnama, namnama, tita
agyaman kami. Agnanayon, O Diyos, nadayawan da ka. Pudno apo nga wan, ti umaspingken ka. Sika, O Diyos, akang natuan. Sika nga Diyos anang tulong kada kami. Sika nga Diyos anang isalakan kada kami. O Apo, agyaman kami ti agnanayon ken ka. At dayawan mi Apo ti kinatanong ko. Ti amin ngay naramid mo iti biag mi. Wala Apo nakaskas daw. Ada kami ang managbasol kat inayap mo. Da kami insalakan mo. O Apo, usarim nga rod da ito'y abiyag mi. Para iti pa kayo dayawan. Nga tumitinagan mo, O Diyos. Dagito'y akan kanta, idaton mi amin ken ka. You are worthy, our God, of our praises. You are God. You are magnificent. Thank you, Lord. Dagito'y kararat mi in Jesus' name. Amen. Palakpakan tayo man ti Apo, makabsat. And now, isagana tayo ti puso, panunot, dagiti Biblia tayo, dagiti pagsuratan tayo. And let's listen, iti saumanan iti Apo, lamang tatitib ker itong kalmay sa kanatay. Kiyaman tayo ti Apo, agdangag tayo nga rod amin kakabsat. Magandang umaga po sa ating lahat. It is always a privilege and blessing na tayo po ay mag-aral at makinig ng salita ng Diyos. Although makakapanibago na naman po ulit dahil nga wala po tayong makasama dito sa church, but I still praise the Lord dahil wala po makakahadlang sa pag-aaral natin ng salita ng Diyos. Dahil nga meron tayong COVID patient, di ba nakakapag face-to-face, but I believe mga kapatid na merong gagawin ng Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin. Amen po ba? Ayan. So kung ikaw po ay naglalaba o may ginagawa ka pa, nanonood ka pa ng K-drama, nag-ML ka pa, kapatid, come on. Let's worship the Lord. Let's study the Word of God. Let us give our undivided attention to the Lord as we meditate upon the words of God. And this morning, mga kapatid, I would like to share with you a message na ang title po, When It Rains, It Pours. Ano? Yan. So, tag-ulan na kasi. Kaya ganito na yung mga pinag-uusapan natin. At alam naman natin na kapag tag-ulan, talagang when it rains, it pours. Ano po, mga kapatid? Our text will come from Hebrew chapter 11, verse 7. Ang sabi po dito, dahil sa pananampalataya, pinakinggan ni Noe ang babala ng Diyos tungkol sa mga bagay na mangyayari, ngunit hindi pa niya nakikita. Gumawa siya ng isang malaking barko upang siya at ang kanyang pamilya ay maligtas. Sa pamamagitan nito, nahatulan ang sanlibutan. Ngunit si Noe ay ibinilang na matuwid dahil sa kanyang pananampalataya sa Diyos. Amen. At mula mga kapatid sa ating teksto, meron po tayong dalawang punto na pag-aaralan. Una is the reality of God's judgment. At pangalawa mga kapatid is the reassurance of God's justification. As we ponder upon the Word of God, let us allow the Holy Spirit to speak to us, to convict us, to encourage us, to challenge us once again through the meditation of the Scripture. At hinihingi ko po na as we start, tayo po ay yumuko at tayo ay manalangin. Panginoon, maraming salamat po sa araw na ito. Salamat, Panginoon, sa kalakasan, sigla. Salamat, Lord God, sa opportunity na minsan pang muli kami ay makakapag-aral ng iyong mga salita. Lord, you have been so faithful to us, Father God. And this morning, may we be reminded, Lord, of your goodness sa buhay po ng bawat isa sa amin. Tunay nga, Ama, na sa inyo po ay walang imposible na kahit may COVID, na kahit may mga patient, may mga nag-positive, Lord, walang imposible. Patuloy pa rin po ng mga anak ninyo ay nakakarinig ng iyong mga salita. Nawa, Ama, kayo po ang gumamit sa akin, Panginoon, at hindi po maglabis o magkulang ang mga mensaheng aking may babahagi, ngunit
sapat po na maging pagpapala sa buhay ng bawat isa na nakikinig ngayong umaga na ito. Bless, Father God, the listeners of your word this morning. May you be glorified, Lord. This we pray in Jesus' name. Amen and amen. Ayan. So, napakabuti po ng Panginoon sa buhay natin. Now, let's go to our message. When it rains, it pours. Okay. So, ito po ay isang, kumbaga, expression ng ibig sabihin ay sunod-sunod o di kaya ay sabay-sabay yung problema. Parang, ano ba yan? When it rains, it pours talaga, no? Parang dami-dami nating problema na pinagdadaanan. At sa palagay ko, we are sharing the same struggle sa ating bayan since 2020. Right? Dahil kung maalala natin, grabe yung mga disease na dumating, no? Yung COVID at iba't iba pa mga sakit na dumating sa bayan natin, yung death, yung bilang ng mga namamatay, talagang hindi natin maasahan na ganun kadami yung mamamatay ng isang araw, na isang buwan, na isang taon, milyon-milyon ang natamaan ng sakit na ito. Kung hindi ka pa naniniwala na may COVID, ewan ko na lang, ano. So, merong disease, merong death, at merong disaster. May bagyo, may baha, may lindol, may pagputok ng bulkan. Ngayon, actually, nararanasan na naman ulit yung pagputok po ng Taal, ano? So, when it rains, it pours. Sunod-sunod, sabay-sabay ang mga problema na dumating sa ating bayan ng 2020. And even in 2021, sa ikapitong buwan na tayo ng taong 2021 at ilang variant na yung lumabas. Merong UK variant, may Delta, may Delta Plus, meron na rin pong Epsilon variant na unang nakita sa California. So, kung ilan pang Greek letters or Greek alphabet, sana wag naman nang maubos lahat yon, no? Sa mga lumalabas na variant. Actually, naalala ko nga last year, parang nasabi ko, baka hindi natin na, baka may COVID-19S+, parang gano'n, no? And then, now we are really experiencing na ganito nga, daming mga variant na lumalabas. Dagdag pa natin dito, mga kapatid, yung mga personal struggles natin, yung mga personal battles na pinagdadaanan natin. I don't know kung ano yung pinagdadaanan mo ngayon. Pwedeng naghiwalay na kayo mag-asawa, rebelde yung anak mo, hindi ka makatapos ng pag-aaral, wala ka ng pambayad sa utang, nalubog ka na sa 5-6. Hindi ko alam kung ano pinagdadaanan mo. But the reality of problem, the reality of struggle, the reality of this phrase sa buhay ng bawat isa ay nararanasan po natin. Nararanasan natin, at maaaring maranasan pa natin in the future. At sa kaliwat kanan po ng mga pagsubok na pinagdadaanan natin, sa dami ng mga problema na atin pong hinaharap, the question is, kamusta ang kalidad ng ating pananampalataya? Kamusta yung quality of faith nating mga Kristiyano? Actually, mga kapatid, ito po yung sukatan ng ating paglilingkod sa Panginoon Hindi yung kung ilan ba yung kabisado natin na memory verse, hindi yung kung saang lesson na ba tayo sa book 1, hindi yung kung kabisado mo yung maps and genealogy and the original languages of the Bible. It's not about that, but it's more on kamusta yung kalidad ng pananampalataya mo sa kabila ng kaliwat kanan ng mga pagsubok na dumarating sa buhay natin. Sa kabila ng kaliwat kanan din ng mga tagumpay na nararanasan mo, kamusta yung kalidad ng iyong pananampalataya. And if we are to wake up one day into a great mission, into an assignment, a special assignment, seemingly impossible, pero special assignment ng Lord sa atin. With the kind of faith that we have now, how are we going to respond? You know what, mga kapatid? There is an old man in the Bible, kasi hundreds talaga yung taon nila noon, no? There's this old man in the Bible who woke up one day into a big responsibility, into a seemingly impossible task of building an ark. Okay? And today, aralin natin anong nangyari, ano yung mga bagay na maipapaalala sa atin tungkol sa kwento niya as we unfold the life of Noah. And I hope
mga kapatid, na hindi po kayo umalis sa ating Facebook Live. Maghanap na lang ako ng ibang preacher. No one na naman, narinig ko na yan, wala pa bata ako. Okay? Sana po mga kapatid ay, let us allow God to speak to us as we remember God's faithfulness sa buhay po ni Noe. Ang una po na konsepto na matututunan natin sa kanyang buhay is the reality of God's judgment. The reality of God's judgment. Sabi po ng text natin sa Hebreo chapter 11 verse 7a, dahil sa pananampalataya, pinakinggan ni Noe ang babala ng Diyos tungkol sa mga bagay na mangyayari, ngunit hindi pa niya nakikita. Gumawa siya ng isang malaking barko upang siya at ang kanyang pamilya ay maligtas. Sa pamamagitan nito'y nahatulan ang sanlibutan. Nahatulan, judge, ang sanlibutan. Okay? So, kung babalikan po natin ang kwento ni Noe sa Genesis chapter 6, mababasa po natin sa verse 5, the Lord saw that the wickedness of man was great in the earth and that every intention of the thoughts of his heart was only evil continually. Ibig sabihin mga kapatid na yung tao na nilikha ng Lord, the perfect, na good, very good actually, na nilikha ng Panginoon, it was corrupted by sin. Okay? Nang sabi dito, every intention of the thoughts of his heart was only evil continually. Nakurap mga kapatid, yung magandang katangian na binigay sa atin ng ating Panginoong Diyos dahil sa kasalanan. Na lahat ng aspeto sa pisikal, sa intelektual, sa emosyonal, sosyal, sa spiritual, lahat ng ito ay sinira ng kasalanan. Na wala nang pagpapahalaga ang tao sa kanyang sarili, walang pagpapahalaga ang tao sa kanyang pakikipagrelasyon sa iba, walang pagpapahalaga ang tao sa kanyang pakikipagrelasyon sa Diyos. Na ang kanyang sinunod, na ang kanyang inibig, ang kanyang niyakap ay yung pagiging makasalanan ng mundo na ito. It was evident during the time, okay, yung corruption, yung perversion na nangyayari, that in Genesis chapter 6 verse 6, sinabi ng Lord, and the Lord regretted that He had made man on the earth, and it grieved Him to His heart. Okay? But the word regret here, mga kapatid, ay hindi katulad sa atin na pagsisisi na bumili ka sa Shopee, tapos pagdating sa'yo, hindi pala kasya. Ay, nabudol ka. Akala mo kasya sa'yo, dapat nagsukat ka muna, di ba? Okay, so hindi ganun na uri ng regret. O kung kasama mo si Mrs. ngayon, hindi yung ganyan uri ng regret. Ay, hindi po. Hindi po regret yan, no? Blessing yan ng Lord, okay? So, hindi yung ganung uri ng regret na nagkamali tayo because in the original Hebrew word, ang salita po na regret ay katumbas ng salitang nahem na ang ibig pong sabihin ay grieve. This means, mga kapatid, that the depravity of man, yung pagkalubog ng tao sa kasalanan, grieve heart, grieve God in His most holy heart. Sinaktan ng tao ang puso ng Panginoong Diyos dahil mas inibig natin ang kasalanan, ang mga makamundong gawain, kaysa balikan natin ang kabutihan ng Diyos sa ating buhay. And we can think yung sikat na kontrabida sa buhay natin, ano? O sa pelikula na lang, wag na sa buhay natin, okay? O, kung naabutan nyo pa yung mula sa puso, ano? Yung kontrabida doon, si Selena, na kahit na pumikit ka na, matutulog ka na ng gabi, naalala mo pa si Selena, okay? Sa mga new generation ngayon, sigurong maalala nyo si Alakdan, na kontrabida sa buhay ni Provinciano. Ano? So pag mga gantong uri ng kasamaan, mas higit pa, okay, that the Lord regretted that He had made man on the earth and it grieved Him to His heart. Okay? And even Jesus, mga kapatid, He mentioned during the time of Noah. Okay? Sabi dito, for as were the days of Noah, so will be the coming of the Son of Man. For as in those days before the flood, they were eating and drinking, marrying, and giving in marriage until the day when Noah entered the ark. Ano yung priority ng mga tao noon? Eating, drinking, and giving in marriage. At ito na rin po nakikita natin sa bayan natin ngayon, di ba? Kakain onte, picture, pose, right?
sa mga palabas, sa mga patalastas, okay? Laging merong tema ng eating, ng drinking, at ng marrying. And we can also see the depravity of man even in our time today, mga kapatid. Wala pong interes ang tao na malaman kung ang kanila bang ginagawa ay nakakalugod pa sa Diyos, o ito ba ay nakakasakit sa Diyos, o hindi naman. Wala silang interes na malaman kung ano ang kalooban ng Diyos o sundin man lang kung ano ang kanyang mga utos, mga kapatid. Actually, hindi nagkulang ang Diyos na paalalahanan ang mga tao noon. If we can remember si Enoch, na napag-usapan na natin, ito po yung lolo sa tuhod ni Noe. Okay? He walked with God and he preached to the people yung tungkol sa righteousness ng Lord, tungkol sa pagmamahal ng Lord, sa discipline ng Lord. But ang mga tao, hindi nila pinili na pakinggan ang pinipreach ni Enoch sa kanila. Okay, ganun din kay Methuselah. And even, mga kapatid, kay Noah, he was called the preacher of righteousness. We can read that in 2 Peter chapter 2, verse 5. Na hindi lang siya gumagawa ng barko, na hindi lang siya naglalagari, nagmamartilyo, kundi ay sa 100 years na ginawa niya yung barko, he is preaching the word of God to the people. He is preaching God's love. He is preaching the reality of God's judgment to the people. Pero ang mga tao, mga kapatid, hindi nila pinili na makinig sa Panginoon. Hindi nila kinilala na kailangan nila ang kapatawaran ng Diyos sa kanilang buhay. That's why in Genesis chapter 6, verse 7 to 8, sabi dito, "So the Lord said, I will blot out man whom I have created from the face of the land, man and animals and creeping things and birds of the heavens, for I am sorry that I have made them." But Noah found favor in the eyes of the Lord. God made a decision. Palulubugin niya sa baha, sa tubig, lahat ng mga nilalang, maliban sa pamilya ni Noe. And we know the story, mga kapatid. 40 days, 40 nights, umulan. Sabi ng Lord sa verse 17, "Palulubugin ko sa tubig ang buong daigdig at malilipol ang lahat ng may buhay sa balat ng lupa." Okay? Ganto yung uri ng judgment na ibinigay ng Lord sa tao noong panahon ni Noe dahil sa kasalanan na kanilang nagagawa. Okay? At ito na po talaga yung when it rains, it pours. At yung buhos noon talagang it caused flood, great flood, na lahat ng mga nilalang maliban sa pamilya ni Noe at sa bawat dalawang paris ng hayop na kanyang pinasok sa arko ay naligtas. Wala na makakapigil sa judgment ng Lord during this time. There's nothing that man can do to change the heart of God during this time of judgment na ibinigay niya sa tao. Okay? And nakakalungkot mang-isipin, mga kapatid, but this is also happening in our community today. There is a prophecy that we can see in 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 5. Dapat mong malaman na sa huling mga araw ay magkakaroon ng mga kahirapan. Ang mga tao ay magiging makasarili. Selfish. Okay? Sakim sa salapi. Right? Ipon ng mga kayamanan. Pataasan ng laman ng bangko. Padamihan ng insurance. Okay? Palalo, mapagmataas, mapagsamantala. Suwail sa magulang. Hindi tayo nagtataka, mga kapatid, bakit ang daming teenage pregnancy? Okay? Suwail sa magulang. Walang utang na loob at lapastangan sa Diyos. Hindi nila kinikilala ang Diyos sa kanilang buhay, no? Sila'y magiging malupit, walang habag, mapanirang puri, marahas, mapusok at namumuhi sa mabuti. Sila'y magiging mga taksil, pabaya, mayabang, mahilig sa kalayawan at walang pag-ibig sa Diyos. Sila'y nagkukunwaring maka-Diyos, ngunit hindi naman nakikita ang kapangyarihan nito sa kanilang pamumuhay. Iwasan mo ang ganyang uri ng mga tao. Merong prophecy, mga kapatid. A bad prophecy that in the end times, ganito po yung magiging katangian ng mga tao.
And nakikita na po natin ito maging sa ating komunidad, ano? So merong away magkapit-bahay. My father is a policeman. Bang. Tama? Parang manok na lang kung pumatay ang mga may baril ngayon. Another instance, may away na naman magkapit-bahay, no? Kung hindi pa na video, right? Hindi malalaman na isa na namang may hawak ng baril ang pumatay sa matanda na ito. Wala nang awa, walang habag. Nilalapastangan nila ang kalooban ng Panginoong Diyos. Merong isang tatay, pinatay niya ang kanyang asawa, pinatay niya ang kanyang mga anak, at pagkatapos nagbigti siya sa loob ng banyo. Hindi na malalaman ng mga kapitbahay hanggat na walang sumasagot sa kanilang tawag dahil sila ay nasa tindahan, hindi na sila makabili. Doon na lang nila nalaman na patay na pala yung buong pamilya. Paano magagawa ito ng isang tao na may takot sa Diyos? Paano magagawa ito ng isang tao na ang hangad niya ay papurihan ng Diyos sa kanyang buhay? This is all because of this bad prophecy, mga kapatid, that in the end times, people will go from bad to worse to worst. Papasama ang mundo na ating pinagtitirhan. And we can just witness, mga kapatid, kung gaano nagbabago ito. Okay? Like 20 years ago, kami na mga bata noon, mabalin kami mapanjabantay, punta kami ng bundok, mamasyal kami, maglaro kami sa ilalim sa habang umuulan. Walang problema, no? Sa labas, naglalaro kayo. Kung saan-saan kayo nakakarating, nagtatago-taguan kami sa sementeryo, mga ganon. Samantalang ngayon, mga kapatid, yung mga bata, ang kayo rumrumwar, tadatiagal alati ubeng. Right? Merong puting ban, kukunin nila kayo, ibibenta nila yung kidney ninyo. Ang sama na talaga, mga kapatid, ng mundo natin ngayon. Maliban sa mukha ng katabi mo, ay hindi naman po, yung mundo natin ay papasama na ng papasama. Okay? At kung para mas maintindihan pa po natin kung ano yung kalagayan ng mundo noon sa panahon ni Noe, manood ka ng balita ngayon. Manood ka ng balita ngayon tuwing gabi at malalaman mo kung gaano kasama ang mundo noon, mga kapatid. Dahil halos wala na pong magpagkakaiba. And this should be alarming to Christians today. Dapat ito ay nakakaalarma na sa ating mga Kristiyano ngayon. Bakit? Dahil ang mga tao ay nabubuhay, nawala sa kanilang isipan, nawala yung awareness nila tungkol sa realidad ng judgment ng Lord. Naririnig nila ang tungkol sa judgment ng Lord, ngunit hindi sila nabubuhay as if God will judge every action, intention, and alaman ng puso ng bawat isang tao. This should be alarming to every Christian today. And this should prepare us. Because in the Bible, whether we believe it or not, merong final state. Merong langit, merong impyerno na pupuntahan ang mga tao. Walang purgatorio. Wala ring Jollibee. Walang McDo, may BTS. Okay. Dalawa lang. Langit o impyerno. Dahil sabi ng Matthew 25 verse 31 to 32, when the Son of Man comes in His glory and all the angels with Him, then He will sit on His glorious throne. Before Him will be gathered all the nations, and He will separate people one from another as a shepherd separates the sheep from the goats. Okay? Walang social distancing. Lahat ng mga bayan, lahat ng buong mundo, mga kapatid, lahat ng tao sa buong mundo, we will be gathered in a place, and parang maging shepherd ang Lord. Hihiwalay niya yung mga kambing at hihiwalay niya yung mga tupa. Katulad din ng paghiwalay ng Lord sa mga tao na pupunta sa langit at sa mga tao na pupunta sa impyerno. Ang langit, mga kapatid, ay nasa Biblia. As we continue the verse, in verse 34, sabi dito, and the king will say to those on his right, come, you who are blessed by my Father, inherit the kingdom prepared for you from the foundation of the world. Meron pong langit, mga kapatid, na ipinangako ang Diyos sa bawat isa na nananampalataya sa Kanya bilang Diyos at tagapagligtas. At ipinangako ng ating Panginoong Hesus sa atin, huwag kayong
matakot, huwag kayong ma-depress, ano? Pupunta ako sa langit, ipaghahanda ko kayo ng inyong tirahan, huwag kayong manlulupaypay sa inyong pananampalataya. At kapag natapos ko na yon, babalik ako at kukunin ko kayo. God is preparing your room. Kung wala ka mang may post sa homebodies, post mo na lang yung room mo someday sa heaven. Okay? Because God is preparing a room for us in heaven, and this is biblical. Hindi ito gawa ng imahinasyon ng tao, ito ay nasasaad sa Biblia, mga kapatid. At lahat ng kumilala kay Kristo bilang Diyos at tagapagligtas will one day face the judgment seat of Christ. At sa judgment seat of Christ, mga kapatid, titimbangin po yung ating mga ginawa. Okay? Lahat po ng ating mga service sa Lord, lahat ng mga ating mga ginawa ay dadaan po sa apoy. Sabi po ng 1 Corinthians chapter 3, verse 13 to 15, makikilala ang uri ng gawa ng bawat isa sa araw ng paghuhukom, sapagkat mahahayag sa pamamagitan ng apoy kung anong uri ang ginawa ng bawat isa. Kung ang itinayo sa ibabaw ng pundasyon ay hindi masunog, tatanggap ng gantimpala ang nagtayo noon. Ngunit, kung masunog naman, mawawalan siya ng gantimpala. Gayunman, maliligtas siya, kaya lang ay para siyang nagdaan sa apoy. Ito po ay para sa mga Kristiyano. Saan gawa yung pananampalataya mo? Ito pa ay gawa sa gold, gawa sa silver, sa precious stone? Ito ba ay gawa sa wood, sa kahoy, sa damo, o sa dayami? Okay? If we will continue the verse, mga kapatid, we will understand na lahat ng mga ginagawa natin bilang mga Kristiyano, yung pagtugtog mo, yung pag-evangelize mo, yung pag-volunteer mo, yung pagtulong mo sa ibang mga tao, yung pag-apply mo ng salita ng Diyos na napapakinggan mo, it will be rewarded one day. And there will be degrees of reward. Sabi nga dito, kung hindi masusunog, okay, tatanggap siya ng gantimpala. Pero mga kapatid, kung ang service mo sa Panginoon ay katulad lamang ng damo o dayami, ito ay dadaan sa apoy. No? Masusunog, syempre, dahil dumaan sa apoy yung damo. Right? Ligtas ka. Pero para kang dumaan sa apoy. At lahat ng mga Christian doon, merong mga reward. Meron sila lahat mga gantimpala. Ngunit kung ikaw ay matagal ng Kristiyano at wala kang ginagawang serbisyo sa Panginoon, malamang ikaw ay nasa gilid lang at walang reward sa heaven. Right? On the other hand, meron din pong mga kapatid na hell na sinasabi ang Biblia. In Matthew 25 verse 41, sabi dito, then he will say to those on his left, depart from me, you cursed, into the eternal fire prepared for the devil and his angels. Okay? Totoo po ang impyerno. Hindi ito katang isip lamang. Hindi ito ginawa para pagkaperahan lamang. Napakalaki po ito na kasinungalingan. Nasa Biblia ang impyerno. And this is one of the final stage ng mga tao na hindi na ma-judge one day. At kapag ikaw ay hindi kumilala kay Kristo bilang Diyos at tagapagligtas, sa impyerno ang bagsak mo. Kapag naniniwala ka na sa pamamagitan ng gawa mo na ikaw ay maliligtas, sa impyerno ang bagsak mo. There is a reality of hell, mga kapatid. And one day, they will face the great white throne of judgment that we can read in Revelation chapter 20, verse 11 to 15. And the book of life shall be open. At kung wala kang pangalan dito, you will be thrown into the lake of fire. As we can read in verses 14 and 15. Ito ay habang buhay na parusa ng Diyos sa mga tao na hindi kumilala sa Kanya bilang Diyos at tagapagligtas. There is a reality of God's judgment. You will be judged according to your belief, according to your works. Okay? You will be rewarded according to your belief. You will go sa impyerno, mga kapatid, kung hindi ka kumilala kay Kristo bilang Diyos at tagapagligtas. And understanding our final state should make us realize that our decision today will affect our future condition. Not for a short period of time,
but for eternity. Understanding the final state, mga kapatid, should make us realize na anuman na ginagawa natin ngayon ay merong epekto ito sa ating future. Understanding our final state should remind us na lahat ng mga bagay na meron tayo ngayon ay temporaryo lang. Na everything will fade, yung kayamanan mo, yung posisyon mo, lahat ng karangalan na naipon mo dito sa mundo, if not done for Christ, it will all fade. Lahat ng mga achievements natin will one day become insignificant unless done in the name of Jesus. Okay? Mga kapatid, maaaring pagtawanan tayo ng tao ngayon dahil sa uri ng pananampalataya, dahil sa klase ng prinsipyo na mayroon tayo. Maaari, mga kapatid, na nakantsawan ka nila dahil sa patuloy na pagsunod mo sa mga seemingly impossible na pinapagawa sa iyo ng ating Panginoong Diyos. Pero alalahanin mo sana na nung ginagawa ni Noe yung barko, hindi pa umuulan. Maaaring maliitin ka nila, mga kapatid, dahil sa patuloy na pagbibigay mo ng warning tungkol sa judgment ng Lord. Maaaring sabihin nilang hangal ka na, babaliw ka na. Dahil lahat ng mga katrabaho mo, lahat ng kaopisina mo, diretso sila sa beer house at umiinom ng beer. Samantalang ikaw diretso sa bahay at beer brand lang, sapat na. Okay, uminom ka ng tsaa. Abang yung iba, nagpa-party-party sila. Ikaw, andun ka, kumakain ka ng adobo, kasama mo yung pamilya mo. Right? Maaaring pagtawanan ka nila dahil ipinagpalit mo yung promotion na maaaring ibigay sa'yo sa integrity mo. Okay? Na mas pinanghawakan mo yung pananampalataya mo sa Lord na, Lord, I will preserve the integrity, this godly integrity that you've given me. Kaysa naman i-compromise ko yung sarili ko sa promotion na yan. Maaring kantsawan ka nila, kapatid, dahil mas inuuna mo yung purity more than pleasure. Maaring kantsawan ka nila. Maaring sabihin nilang nababaliw ka na. Okay? But remember, mga kapatid, that Noah looked like a fool until it started to rain. Until it started to rain. At porsigido si Noe na magmartilyo, porsigido si Noe na maglagari hanggang matapos niya yung barko, mga kapatid. Dahil aware siya na mas mahalaga yung judgment ng Lord kaysa sa judgment ng tao. Alam mo, naalala ko kagabi, kwento lang sa amin ni Fifi, no? Fifi na naman. Gusto kong maging judge. Ay, maganda yan, mag-aral ka ng maigi. Dapat mag-abogado ka para maging lawyer ka, tapos magiging judge ka. Gusto ko umupo lang sa tabi, tapos i-judge ko kung maganda ba siya o pangit siya. Yun daw yung judge na gusto niya, no? Yun yung judge na walang sweldo. Okay? Kidding aside, mga kapatid, mas importante na aware tayo dun sa judgment ng Lord kaysa mas concerned tayo sa pag-judge sa atin ng tao. If we live our lives with the awareness of God's judgment, we will choose to honor God in spite of the difficulties, in spite of the persecution, in spite ng mga pangangantsaw na matatanggap natin. Whenever we realize that we are living in this life and one day the judge ng Lord yung mga gawa natin, it's worth it. It's worth it to sacrifice this time that we have, the talent, our abilities, our passion to God. Okay? That's the first thing, mga kapatid. Yun yung unang punto na mensahe natin sa umaga na ito, na matututunan natin from the life of Noah. The concept ng realidad ng judgment ng Lord. Ang pangalawa, mga kapatid, na maaari nating mapulot na konsepto sa buhay ni Noe, sa kwento niya, is the reassurance of God's justification. Sabi po ng text natin, mga kapatid, sa Hebreo chapter 11 verse 7b, ngunit si Noe ay ibinilang na matuwid dahil sa kanyang pananampalataya sa Diyos. Okay?
Kung ilalagay natin mga kapatid yung ating sarili sa kalagayan ni Noe, sa sitwasyon ni Noe, okay, maaaring maramdaman natin kung gaano kabigat yung binubuhat niya na obligasyon. Imagine, hiniyaya niya yung buong pamilya niya, mga anak, gagawa tayo ng arko, uulan. Tayo di ba pwedeng payong na lang gawin natin? Ang bigat ng responsibility niya, na hindi lang yung siya, kundi ay yung hikayatin niya pa yung buong pamilya niya na sumunod o tumugon sa espesyal na assignment na ibinigay ng Lord sa kanya. Kung sa'yo nangyari yun, saan kaya lulugar yung pananampalataya na meron ka ngayon? Saan kaya lulugar, mga kapatid, yung pananampalataya na meron ka ngayon? Maaring sa bigat ng obligasyon na hinarap ni Noe, meron yung pagdududa, meron yung pagdadalawang isip, tunay ba na ito ay galing sa Diyos? Totoo ba na ito ay ipinapagawa ng Diyos sa akin? Baka nananaginip lang ako, baka nahihibang lang ako, baka matanda na ako, iba-iba na yung nalalaman ko, okay? So maaaring naisip din niya, mga kapatid. In the first place, hindi pa siya nakakita ng baha. Hindi pa siya nakakita ng Titanic. Hindi niya pa nakita si Jack at saka si Rose. Hindi niya pa alam ang tungkol sa baha o sa barko, mga kapatid. But kahit na ganon, pinili niya na sumunod sa Panginoon. We can then conclude na ang kailangan ni Noe ay napakalaking pananampalataya para matapos niya ang assignment na ipinagawa sa kanya ng Diyos. It will require great faith para magampanan niya yung responsibility na ibinigay sa kanya ng ating Panginoong Diyos. At kung titignan natin yung pananampalataya ni Noe, sa Genesis chapter 6 verse 8, sabi dito, he found favor in the eyes of the Lord. Habang ang lahat, ginagawa nila yung kung anong gusto nila, Noah found favor in the eyes of God. And sa kasunod lang na verse, sabi dito, sa kanilang henerasyon, Noah was righteous, he was blameless, and Noah walked with God. Ganito po yung uri ng pananampalataya na meron si Noe. Ito yung kalidad ng kanyang pananampalataya nung siya ay tawagin ng ating Panginoong Diyos. At napakaliwanag po sa ating text, mga kapatid, nagsabi dito, si Noe ay ibinilang na matuwid dahil sa kanyang pananampalataya sa Diyos. Okay? He was justified. Siya ay napawalang sala dahil sa kanyang pananampalataya sa Diyos. Hindi siya napawalang sala dahil sa kanyang mabuting gawa, dahil sa kanyang panalangin, dahil sa kanyang donation, dahil sa kanyang mga sacrifice o inalay. Hindi siya napawalang sala, kapatid, dahil sa kanyang relihiyon o sa kanyang binyag. Siya ay napawalang sala sa pamamagitan ng pananampalataya sa Diyos. And if you are listening today, at ang pananampalataya mo maliligtas ka sa pamamagitan ng mabuti mong gawa, let me rebuke you, my friend, through the Word of God that says, we will be justified by faith. And in chapter 3, verse 32 of Romans, sabi dito, pinapawalang sala ng Diyos ang lahat ng sumasampalataya kay Jesucristo sa pamamagitan ng kanilang pananalig sa Kanya, maging Hudyo man o Hentil. Sinabi ba sa pamamagitan ng relihiyon? Sinabi ba sa pamamagitan ng binyag? Hindi. Ang sinabi, mga kapatid, sa pamamagitan ng kanilang pananalig sa Diyos. And God's promise is true, and I hope this rainbow reminds us na ang ating Panginoong Diyos ay covenant keeper. Okay? Na anuman ang ipinangako niya sa atin ay kanyang gagawin. At kung sinabi niya na ililigtas siya tayo sa pamamagitan ng awa ni Jesucristo, ililigtas siya tayo, at once na iniligtas ka niya, hindi na niya ito babawiin. Pero bakit ba natin kailangan ma-justify? Why do we need justification? Simply because all of us sinned and fell short of the glory of God. Na lahat ng tao, mga kapatid, gaano man tayo kabanal sa palagay natin, gaano man tayo ka-self-righteous sa palagay natin, lahat tayo ay makasalanan sa harapan ng Diyos. That even yung pinakamainam na offering mo, yung pinakamainam na offering na maaari mong ibigay, ay nahalintulad lang ito sa isang maruming basahan.
Dahil sabi ng Isaiah chapter 64 verse 6, all of us have become like one who is unclean, and all our righteous acts are like filthy rags. Okay? We all shrivel up like a leaf, and like the wind, our sins sweeps us away. Yung pinakamabuti mo ng gawa sa harapan ng Diyos, kung wala kang relasyon kay Kristo, ito ay naihalintulad lang sa isang maruming basahan. It means, mga kapatid, without Christ in our life, left to ourselves, we will never have the initiative to do good, to purely do good, to obey the will of God, to fulfill the commandments of God. Left to ourselves, hindi natin kayang gawin ito, mga kapatid. Lahat ng ginagawa ng tao na sa palagay niya ay mabuti, sa harap ng Diyos, ito ay isang maruming basahan lang. That's why we need a Savior. That's why kailangan natin ng tagapagligtas. Dahil kahit na anong relihiyon natin, ano ang gawa natin, ano ang pananampalataya natin, kung wala si Kristo sa buhay natin, walang kaligtasan, mga kapatid. We can never be justified. At sabi po, mga kapatid, sa Romans chapter 5:8, but God shows His love for us, in that while we were still sinners, Christ died for us. He demonstrated His love for us, na kahit pa tayo ay makasalanan, namatay si Kristo para sa atin. Christ died for us while we were still sinners, mga kapatid. He didn't require perfection. He didn't require, mga kapatid, yung offering, yung sacrifice. Hindi niya na-require na mag-baptize tayo. Hindi na nag-require ng religion. This unconditional love of God saved us, justified us from all our sins. And in the courtroom of God, we have an advocate. Merong mag-justify sa atin. And that is our Lord Jesus Christ. What an amazing love and grace ang binigay sa atin ng Panginoon Diyos. And this is a reassurance of God's love for us. Na sa kabila, mga kapatid, na tayo ay napalibutan ng kasalanan, na lahat ng tao sa paligid natin, all their intents and their thoughts of their heart were only evil continually, God gave us this opportunity to accept Him as our Lord and Savior. God sent His Son for the forgiveness of our sin. And I'd like to read to you this phrase, mga kapatid, this sentence. Sabi dito, He loved us so much that despite the fact that our sin demands our death, He sent His Son to be our substitute upon the cross. Thus demonstrating that His justice was not violated, but instead satisfied. Hindi niya brinake yung law. He satisfied it by giving His Son, our Lord Jesus Christ, for the forgiveness of our sins. Walang ibang makakapagmahal sa atin ng tulad nito. Na sa kabila ng kasalanan natin, na sa kabila ng mga kahirapan na nararanasan natin, merong isang Diyos na yumakap sa atin. Itinuring niya tayo na kanyang anak at binigyan niya tayo ng buhay na walang hanggan. Even if He cannot expect us to obey Him 100%, even if He cannot expect us to faithfully serve Him, He still gave His Son for the forgiveness of our sins, mga kapatid. At ipinakita ni Noe sa kanyang buhay. Okay? Na kahit man po siya ay napalibutan ng mga makakasalanang mga tao, in his mind, he believed God. Nakinig siya sa Diyos, naniwala siya sa Diyos, and that's enough for him. Okay? Hindi na niya kailangan pa na sumali sa mga makamundong gawain, because the saving grace of God is enough for him. What if, mga kapatid, sumakay tayo sa time machine? Okay? Malagay tayo sa time machine. Ano? And then bumalik tayo sa panahon ni Noe. Lahat ng mga tao naglalasing, nagsashabu, nagmamariwana, gumagawa ng mga masasamang mga bagay, nagpapatayan, naghahabulan ng itak,
nagbabarilan. What if malagay tayo sa time machine at mapunta tayo sa panahon ni Noe, mga kapatid? Pero ang bitbit mo ay yung kalidad ng pananampalataya na meron ka ngayon. Sa palagay mo, mga kapatid, matatagpuan kaya ng Diyos na ikaw ay tapat na lingkod? Qualified ka kaya para tawagin niya at gumawa ng isang espesyal na misyon? Makikita kaya ng Diyos na ang kalidad ng pananampalataya na bitbit mo sa time machine na yon ay kasing puro ng kay Noe? O isa ka sa mga nilalang napapaslangin ng Diyos dahil wala kang pananampalataya sa Kanya? O isa ka sa mga Kristiyano na mayroong pananampalataya, ngunit hindi naman kinikilala ang pagka-Diyos ng Diyos sa kanyang buhay? Mga kapatid, maaaring pagtawanan ng tao yung pananampalataya na mayroon ka ngayon. Pero ang tanong, kaya mo ba na tumayo sa iyong pananampalataya at ipangalandakan ang tungkol sa katotohanan ng mga mababasa natin sa salita ng Diyos? They will call you fool. Sasabihin nila na hangal ka. Dahil imbis na magtrabaho ka, mag-attend ka pa ng prayer meeting. Imbis na mag-overtime ka para yumaman ka. May yumaman na ba sa overtime? Basa ka pa ng Bible, serve ka pa sa Lord. Okay? Pag-usapan natin evangelism, mga kapatid. Bakit ang tagal na nating Kristiyano? Pero ang concern natin ay yung tatawanan tayo ng tao, i-judge tayo ng tao. Baka pag tinanong tayo, hindi natin masagot, i-judge yung faith natin sa Lord. Na very self-centered tayo. Na hindi natin kayang banggitin sa iba yung tungkol sa kaligtasan na ibinigay sa atin ni Kristo. Mga kapatid, dapat automatic ito sa mga Kristiyano. Dapat bahagi na ito ng sistema ng mga Kristiyano. Pero bakit hanggang ngayon, mas concerned ka pa kung ma-offend mo yung mga ibang tao, pero hindi ka concerned kung na-offend mo ang Diyos dahil sa pananahimik mo. Let's talk about those talents na ibinigay sa iyo ng Panginoong Diyos. Nahihiya ka ba na pumunta dito sa harapan at ibahagi ang salita ng Diyos? Na makibahagi sa Kids Bible Hour, mag-memory verse, mag-craft, mag-intro story, makibahagi sa anumang parts ng Kids Bible Hour dahil baka malaman nila na ikaw ay bahagi ng isang relihiyon na pinagtatawanan ng ibang mga tao. You know what? Hindi nakakatawa na one day makikita mo yung pamilya mo, they will be separated with you in the final state. Na ikaw pupunta ka nga ng langit, pero ang ama mo, ang nanay mo, ang mga kapatid mo, pupunta ng impyerno. Hindi nakakatawa na yung kamag-anak mo, naghirap na nga dito sa mundo, pagdating ng final state, maghihirap pa sila. Dahil tumahimik ka, hindi mo ibinahagi sa kanila ang salita ng ating Panginoong Diyos. The gospel is very simple. Jesus died, He was buried, but on the third day, He rose again for the forgiveness of our sin. Binayaran niya yung kabayaran ng kasalanan na dapat tayo yung makakaranas. Dapat tayo yung mamamatay. Dapat tayo mapaparusahan. But Jesus came at binuhat niya yung kaparusahan na yon para sa atin. Para bigyan niya tayo ng buhay na walang hanggan. Gaano kahirap ibahagi ito sa nanay mo? Gaano kahirap ibahagi ito sa kaopisina mo? Gaano kahirap ibahagi ito sa kaklase mo? Sa best friend mo? Hindi nakakatawa that one day in the final state, maghihiwalay kayo. Sheep and goat. I hope that today we will come to a realization, mga kapatid, that understanding the reality of God's judgment should lead us to understand, mga kapatid, to realize, to ponder upon the truth na lahat ng bagay na meron tayo ngayon temporaryo, it will all fade away. It will all be insignificant one day
Pero kung ano yung maiiwan, ay yung mga bagay na ginawa mo para kay Kristo. Sa araw-araw na pamumuhay mo, ilan sa mga ito yung ginawa mo para kay Kristo? Okay? Yung paggamit po natin, yung pagsunod po natin sa pagbibigay ng tithes and offering natin. Maaring pagtawanan ka nila at tawagin ka nilang hangal. Dahil imbis na ibili mo na lang ng bigas, dahil kapos ka rin sa buhay, ibibigay mo pa yung 10% ng tithes mo, ng offering mo sa Lord. Maaring pagtawanan ka nila dahil sa pananampalataya mo, pero kapatid, tandaan mo na ang mga tao noon, pinagtatawanan nila si Noe. At si Noe, patuloy lang siya na nagmamartilyo at gumagawa ng barko. Hanggang sa umulan, pinagtatawanan siya ng mga tao. Hindi nila maunawaan yung uri ng paglilingkod niya sa Panginoon. But I hope and pray that you can stand up today on your faith at maipagmalaki mo yung pananampalataya mo sa ating Panginoong Jesus. Sa palagay ko, mga kapatid, hindi kasing bigat ng obligasyon ni Noe noon ang responsibility na meron tayo ngayon. Mas mabigat sa kanya noon dahil wala siyang kasama na mananampalataya. Ang pamilya niya lang. Ikaw, bahagi ka ng iglesia, may mga kapatiran ka, mga kasama ka na umaabante sa pananampalataya, may mga katuwang ka para ibahagi ang salita ng Panginoong Diyos sa mga kamag-anak mo na hindi pa nakakilala kay Kristo. Mas madali ngayon with the help of technology, isang like, isang share, maaari mo nang ibahagi sa kanilang gospel. Kahit na nasa ibang bansa pa siya, nasa Africa, nasa Amerika, nasa kung saan mang Antarctica, saan mang lupalop ng mundo, pwede mo siyang makonect, pwede mo siyang makausap through the internet today. We all have this blessing today because God wants us to maximize it for His glory. What are you doing as a believer? Okay? Ano yung ginagawa natin ngayon? Alam niyo mga kapatid, nakapagpatuloy po si Noe noon dahil naintindihan niya ng maigi yung pag-ibig ng Diyos at yung disiplina ng Diyos. Naintindihan niya yung realidad ng judgment ng Lord and at the same time, tinatanggap niya yung reassurance ng justification ng Lord. Ang mga bagay na ito na naunawaan ni Noe, nauunawaan din po natin ngayon. Kaya ito sana yung maging dahilan na mas lalo pa tayong masigasig sa paglilingkod sa Panginoon, na mas lalo pa tayong magmadali na ibahagi ang kanyang mga salita, na mas lalo pa tayong maging masipag na magbasa ng kasulatan, and that we can be prepared to defend our faith, mga kapatid. Where are you spending most of your time? Where are you investing most of your talent and your treasure? Where are you giving most of your passion and your capabilities? I hope and pray, mga kapatid, that upon understanding the love and the discipline of God, okay, upon hearing the message about the reality of God's judgment and the reassurance of God's justification, I hope and pray that we will have this renewed commitment to God, that from now on, we will honor Him in our lives. Kung nakayanin ni Noe noon, kaya rin ng mga Kristiyano ngayon. And if you are someone na hindi pa nakakilala kay Kristo bilang Diyos at tagapagligtas, it's not yet too late. It's not yet too late. Accept Him in your life as your Lord and Savior. Tayo po yumuko at tayo manalangin. Kung ngayon mo naintindihan yung justification ng Lord, kung ngayon mo tunay na naunawaan yung kaligtasan na ibinibigay ng Panginoong Diyos, inaanyayahan kita kapatid na sundan mo ang panalangin na ito upang tanggapin si Kristo bilang Diyos at tagapagligtas ng iyong buhay. Sabihin mo ang panalangin na ito ng buong pananampalataya sa ating Panginoong Diyos. Panalangin upang tanggapin si Kristo bilang Diyos at tagapagligtas ng iyong buhay. Panginoong Diyos, salamat po dahil naunawaan ko na ako ay makasalanan,
na wala akong magagawa para iligtas ko ang aking sarili at kailangan ko ng tagapagligtas. Naunawaan ko, Panginoon, that you have demonstrated your love for us, that while we were still sinners, you died for us, Lord. Tinatanggap kita, Jesus, bilang aking Diyos at tagapagligtas. Tinatanggap kita, Panginoong Jesus, sa aking buhay bilang Diyos at tagapagligtas. Maghari ka ngayon at magpakailanman sa aking buhay, Panginoon. This I pray in Jesus' name. Amen. Kung matagal ka ng Kristiyano at sa palagay mo, kapag dumaan sa apoy, ang gawa mo, hindi pa ito masasabing gold, hindi pa ito masasabing silver or precious stone, hindi pa ito masasabi na puro o genuine. Kung ito ay katumbas lang ng damo, katumbas lang ng dayami o kahoy na madaling masunog, I hope that you will have today a renewed commitment to serve God only, to offer, to dedicate to Him every single thing na ginagawa natin, na pinagpaplanuhan natin, na pinagdidesisyonan natin. If you are that believer, come to the Lord today in prayer. Ask Him to mold you, to change you, to rebuke you, to challenge you, to honor Him in your life. Now that you are reminded about the reality of God's judgment and the reassurance of the justification of God. Let us pray. Panginoon, salamat po. Napakabuti mo, Ama. Napakabuti mo. Panginoon, patawarin mo kami sa mga pagkakataon, nakakalimot po kami sa ginawa mo. Patawarin mo kami, Panginoon, sa mga pagkakataon na inakala namin na sa pamamagitan po ng sarili naming gawa na kami ay maliligtas. Patawarin mo kami, Panginoon, matagal na kaming Kristiyano, pero hindi namin alam kung paano ka namin mapaparangalan sa aming buhay. Na kung humaharap kami sa mga kompromiso, mas inuuna pa namin na yakapin ang mga makamundong bagay kaysa ang sundin ang inyong kalooban sa aming buhay. Lord, we are here today and we are reminded of your faithfulness. Lord, thank you for challenging us, for encouraging us. Lord, help us to follow your will in our lives, Lord, more than our own desires, Lord God. Salamat po sa mensahe na aming napakinggan. Ito po ang aming panalangin. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen and amen. Salamat po mga kapatid sa pagpakikinig natin ng salita ng ating Panginoong Diyos. Ayan po, dumako naman po tayo sa ating tithes and offering. Ngayon po, buklatin po natin ang ating Biblia sa 2 Corinthians chapter 9 verse 7. Sabi doon, each of you should give what you have decided in your heart to give, not reluctantly or under compulsion, for God loves a cheerful giver. Let us give our tithes na taos sa puso natin. And since hindi po tayo makakapag-meet ngayon, pwede naman po nating ibigay dito sa church or via online. Meron pong may pa-flash sa screen via GCash at bank account. Nandun po yung mga account na pwede nyong pagsasendan. Buong puso, walang alinlangan, buhay inalay niya. Siya'y si Jesus, tagapagligtas ng buong mundo. Ang tanging daan, siya'y si Jesus. Tayo'y magtagumpay nang dahil sa Kanya. Jesus, ika'y buhay sa aming lahat. Wala nang hihigit sa lakas
lakas ng pag-ibig. Jesus, katotohanan at buhay ko. Kami napapasayaw sa kalayaan mo. Malaya na kahihiyan at kasalanan ko. Pinawi ang lahat ng liwanag mo. Magpakailanman ang puso't pagtingin itutuon sa'yo, sa'yo lamang. Tayo'y magtagumpay nang dahil sa Kanya. Jesus, ika'y buhay sa aming lahat. Wala nang hihigit sa lakas ng pag-ibig. Jesus, katotohanan at buhay ko. Kami napapasayaw sa kalayaan mo. Malaya na he-he, malaya na he-he, malaya na he-he, malaya na he-he. Ngayon ako'y malaya, sa'yo'y malaya. Jesus, buhay ka sa'kin at nagahari. Ngayon ako'y malaya, sa'yo'y malaya. Jesus, buhay ka sa'kin at nagahari. Ngayon ako'y malaya, sa'yo'y malaya. Jesus, buhay ka sa'kin at nagahari. Ngayon ako'y malaya, sa'yo'y malaya. Jesus, buhay ka sa'kin. Jesus, ika'y buhay sa aming lahat. Wala nang hihigit sa lakas ng pag-ibig. Jesus, katotohanan at buhay ko. Kami napapasayaw sa kalayaan mo. Malaya na he-he, malaya na he-he, malaya na he-he, malaya na he-he. Ako'y malaya. Let us pray. Yes, hallelujah, Father God. Maraming salamat po sa opportunity na ipinagkaloob niyo sa amin, Panginoon. Maging sa pagsasuffice at pagsasatisfy ng desire at needs namin, Panginoon. Lord, as we give you our tithes and offering, nawa mag-multiply po ito at magamit po ito sa inyong bahay panambahan, Panginoon. Lord, i-bless niyo po ang lahat po ng nagbigay. Maging sa hindi nagbigay, Panginoon, i-bless niyo po sila. Para sa susunod, Panginoon, makapagbigay din po sila. Muli, Panginoon, maraming salamat po. Ito po ang aming samo at dalangin sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Espíritu de oliva.
dawat kini Ma'am Vandel para iti closing prayer tayo kan benediction. Kararag tayo. Amami nga Diyos, amami nga nailangitan, Apo, agyaman kami ken ka, agyaman kami o Apo, kadagiti kan kanta, nga nangipalagip kada kami, iti kinaimbag mo, nga awan iti imposible ken ka o Apo, ket sika iti Diyos, anadayag, awan iti pakaypadaan na, Diyos, arumbeng apagserbyan, tumunggal maysa kada kami. O amami anay langitan, agyaman kami kadagiti mensahe, nga maminsan pa'y Apo, nangipalagip manen kada kami, iti kinapudno, may papano Apo iti panangukom nga adda nga ipaay mo Apo iti daytoy alubong. Agyaman kami o Apo Diyos, ta sika iti Diyos ana na makawan kada kami. Sika iti Diyos anang isalakan kada kami. Kat dagitoy o Apo a kinapudno adda nga imaten mi. Tapno agbalin o Apo nga napaspas nagpay iti panagserbi mi ken ka. Natibtib karpay, iti pamati mi, nagagagat payo, Apo, iti adda nga panangtong palmi, kadagiti anyaman o Apo Diyos, ngay papaaramid mo kada kami. Sapay kumao, Apo, daytoy alawas, may pakita, baban, iti daytoy abiyag mi o Diyos, iti Kristo nga inawat mi, ni Apo Jesus, ngagtaltalinad iti biyag mi. Ket dawat ko, Apo, nga nyaman ngayon talag mo, kadagiti imami, at dako mao Apo Diyos nga parang ayam. Bendisyon mo Apo kat maaramat iti lang pakadaydayawam. Lord, sikamat o Apo iti pagdawatan mi iti proteksyon. Salwadam ko mao Apo iti munggal may sakada kami kat iyadayo na kami Ama. Iti anyaman nga klase iti sakit. Tulungan na kami Apo tapno iti inaldaw. Inaldaw-aldaw o Apo sila lagip kami iti kinaimbag mo. Sila lagip kami o Apo Diyos iti adda nga parabor nga impay mo kada kami. Agyaman kami, Ama. Agyaman kami, o Apo Diyos, is iti kastaunay nga asing nga impay mo kada kami. Sabay kuma, tatulungan na kayo iti Diyos, apaggapuan ti anos kan pamarigta. Tapno agtutunos kayo amang surot iti ulidan nga impakita ni Kristo Jesus. Iti kasta, agmaymaysa iti timagyo amang idaydayaw iti Diyos Ama, ni Apo tayo, Jesu Kristo. Sapay kumata, adda kanayon kada tayo, iti ayat, iti Ama, iti parabor, iti anak, iti lawiliwa, ayag kanya tayo, iti Espiritu Santo. Daytoy o Apo, iti kararagmi, iti nagan ni Apo ming Jesus. Amen and amen and amen. Nakabsat mapantay mga rod iti announcement. Face-to-face, into no service, into Sunday kakabsat no awan iti case. We need to wear face mask, 18 years old above lang po. Bring your own water bottles, no handshakes, social distancing tayo. Sick people are not allowed to come. Lahat ng may MECQ, no, adantupay kakabsat, anyahan nga mabalin. 9 to 11 iti service tayo. We will resume Bible study, visitation, no awanton kakabsat iti case. Prayer meeting is still online. And we will just, ilalagay na lang po namin sa screen lahat ng mga birthday celebrants ngayon at yung mga wedding anniversary for this month. Kakabsat ko, happy birthday and happy anniversary kada kayo amin. And also, greetings to our OFW members outside Dulao. And kadagiti amin na bisita mi nga umayan, nakabsat, agyaman kami iti Biagyo. And also, kanyong lipatan, please send us your prayer request. Nuhan nyo kaya't kakabsat nga ma-flash JTV, just send us and we will pray for you for the whole week. And stamat nga rod kakabsat, iunay-unay ko iti Lord's Supper tayo, kat into no next nga Sunday, no awanen kakabsat iti COVID. And also, case ti COVID. And also, meeting tayo kakabsat about lupa. So, yung mga leaders po natin, we will come together in prayer and also no kasano tayo nga malikom wano nya ti plano tayo para iti panakabayad iti solar tayo kabsat iti church. Ket nakabsat ko mapantay nga rudan iti doxology.